Good evening guys. Thank you so much for being here. So for the meantime while waiting to other participants, I will entertain first yung mga question ninyo about your business. Ano na dapat level para mapa-franchise business namin Resto Bar here in Dasmariñas, Cavite? Actually, there's no such thing as level. Siguro the proper question for that, ano ba yung mga cue or mga sign na pwede nating ipa-franchise yung negosyo natin? So number one, ang mga sign po na maipa-franchise na natin yung business natin is yung profitability. We have to make sure na kumikita muna yung negosyo natin bago natin ibenta ang konsepto natin sa ibang tao. Of course, napaka-importante po niya sa mga magiging future business partner po natin. And secondly, ang kailangan po natin gawin is yung mga customer, hinahanap na tayo doon sa mga location nila. That's a sign na kapag ka dinadayo ka na, hinahanap ka na sa iba't ibang location, meaning to say, pwede mo nang ipa-franchise yung negosyo mo. And then of course, kapag kaya mo nang mag-produce, kaya mo nang mag-duplicate ng na mga tao, mag-training, mag-produce ng maraming mga empleyado, mag-produce ng mga products na pwede mo i-deliver sa kanila, that's the time na pwede ka nang magpa-franchise. Ano po mas effective na marketing po boosting or creating ads? Actually, ang boosting po kasi, number one, hindi mo makokontrol yung budgeting mo. Sa Facebook advertising platform kasi, nakokontrol mo, may navigation ka about sa budgeting mo daily. That's number one advantage of Facebook ads. Second, mas na-optimize. So, mas mabilis mag-optimize pagka gumagamit ka ng business manager na platform. Kaya for me, ang ginagamit po namin sa lahat naming negosyo is Facebook advertising platform or yung business manager. Tsaka mas natatansya mo, mas maraming adjustment sa Facebook Business Manager. Planning po kami nung kapartner ko po na magtayo ng vape shop and then magka-idea kung paano po siya indoors through online and paano ko po siya e-commercial sa tao. So basically, kung magtatayo po kayo ng vape shop at kailangan nyo po ng mga influencer, so you may contact them directly or you can DM them sa Facebook page po nila or kaya sa IG nila or kaya sa TikTok nila, sa mga social media platform nila. Hi, hello po. Tagig po ang pizza business ko pero ang gusto po mag-resell ay Bulacan at Cavite, ano po ang magandang gawin? So kung ganyan po, medyo mahihirapan po kayo niyan sa delivery kasi medyo malayo nga. Pwede po kayo magkaroon ng process na scheduling ng pick up para at least meron po silang scheduled na order or ang po pwede nyo pong gawin para matuloy lang po yung Bulacan and Cavite area po ninyo para hindi kayo malugi is pwede kayo magkaroon ng MOQ or Minimum Order Quantity. For example, sige, maidi-deliver namin yan sa Bulacan, order kayo worth 5,000 pesos, 7,000 pesos, something like that. Or kaya order kayo worth 10,000 pesos kung Cavite naman. So yung mga ganyang malalayo, ang diskarte po dyan, hingan nyo po sila ng medyo bulk order para at least makompensate naman po yung travel at yung shipping. Tapos syempre, sisingilin nyo pa rin po sila sa handling tsaka sa shipping fee. Any tips po, sir? Plano ko kasi magnegosyo ng pares na naka-tricycle. Actually, ang puhunan po sa pares na naka-tricycle, kung hindi ako nagkakamali, 50 to 60,000. O tapos syempre, stainless ang gagamitin nyo dyan dahil dahil parisan yan. Abutin kayo ng mga 15 to 20,000. Pati yung setup. So, abutin po kayo ng mga 80,000. So, titinda kayo ng pare sa mga kalye-kalye. Actually, magandang negosyo po yan. At syempre, mobile kayo, may ilalagay ninyo sa location ng mga matao. Pero ang suggestion ko po, pag naumpisahan nyo ho yan, instead na kayo ang magtinda, pwede nyo gawin yan sa unang store ninyo para ma-experience nyo lang, makita nyo lang yung operation ng negosyo. Pero once na nagawa nyo na po yan, at kumikita naman po yung negosyo ninyo, duplication po talaga kung gusto natin mapalaki. Yun po kasi yung kulang sa maraming negosyante. Takot silang mag-expand. Takot sila magdagdag ng mobile store. Takot silang magpa-franchise. So yan po talaga ang key. Kasi ang negosyo po dapat leverage eh. Yung tinuturo nga sa rich dad, poor dad. Kumbaga, make use of others people's money. So pakitain mo sila para kumita ka. Habang kumikita sila, mas kumikita ka. So ganun po talaga ang negosyo. Tanong lang po, anong magandang marketing sa tarpaulin printing shop? Ako po ay may dalawa ng branch. Ano kaya pwedeng gawin? marketing strategy ngayong eleksyon na di naman masyadong bagsak presyo kasi pababaan ngayon sa amin. May dalawang printing shop si Sir dyan sa Palawan. So ang tanong niya, ano raw ang magandang gawin sa printing shop niya lalo na't pababaan ng presyo ngayon. So hanap po tayo ng paraan para mapababa po natin yung COGS natin or yung cost of goods. Yung mga nilalagay natin sa machine para makapag-print po tayo. Ngayon, kung medyo talagang abundant yung demand pero may kita kang konti, ako suggestion ko po, patulan nyo na habang eleksyon. Election, kasi hindi naman ho habang panahon, election. Pwede na tayo makipagsabayan kung kaya naman natin. So, para makaya mo, yun nga yung sinasabi ko sa inyo, yung COGS, yung cost of goods, dapat mas mababa nyo po nakukuha. And same yung result. Mga employee ko po, nagse after nila matuto sa akin ng renovation kahit malaki naman po ang magpasweldo sa kanila. I don't know, sir, kung ano po yung batas dyan sa Canada pagdating doon sa mga training ninyong mga employee ninyo tapos nagtatayo na rin ang sarili nila. Pero kahit po kasi dito, sa Pilipinas, this is the sad truth of being an employer here in the Philippines. Inevitable po yan. May mga tao po talaga tayong, eventually, magsosolo sila, magtatayo sila na sarili at gagayahin po yung negosyo ninyo. The most that we can do is uh, we can do a contract na one year, two years, hindi sila po pwedeng magtrabaho, magnegosyo, maging affiliate sa same line of business. Contract. Pero kung tutuusin nyo po, kahit may kontrata, wala ho sa batas ng Pilipinas na naghahal parang sa mga empleyado na magsarili nila. O kung parang panakot lang sa mga employee natin, pwede natin ipagawa sa abogado At least, meron tayong kahit papano, barrier. or meron parang pipigil pa rin sa kanila. So, ganyan. Sa Canada, hindi ko po alam ang batas. Sir RDR, I'm planning to do a new venture. I find one Thai food frozen products na may potential. mag ako and plan to distribute it by a motor agent to different tindahan. Pero 15 to 20 ang tubo kada pack which price is uh, 120 ang SRP. So, I need to sell at least 700 pieces a month and uh, 1,500 pieces a month to earn 30k. Sa tingin nyo po ba, okay po ang venture na ito. Ang percentage is 10%, 15%, tapos readily available sa market. Okay na po yan para mas dumami. Ganito po ang discarded dyan. Mukha po kasing malaki yung 700 pieces a month and 1,500 pieces a month. Kung titignan nyo po. Pero kung marami po kayong riders, for example, meron kayong nakausap na 70 na riders. Yung 700, magiging tig sa 70 pieces lang yan monthly. Yung 1,500, kung meron po kayong isandaan, o kung may isandaan kayo na rider, is magiging 15 pieces per month. Ibig sabihin, kung kaya nyo po na mas marami yung mag ng product ninyo ng mga motor, mga habal-habal, better para at least mas konti yung kota nila. Or sa umpisa, kung konti lang, bigyan po natin ng kota. Kasi mahirap po niya, pag dinideliver nila, pwedeng masira sa daan, pwedeng malaglag, ma-damage yung product produkto. Maraming factor yan. Pagka nakamotor, pwedeng ma-delay. Minsan may dinadaanan pang iba yung rider or hindi talaga nila inaalok yung produkto. Minsan yan, hindi na bumalik sa yung rider, iuwi na nila yung pagkain, hindi na bumalik sa'yo, kainin na lang nila. May risk din po sa ganyan negosyo. Pero base po dun sa tubong pinapakita nyo po, dahil readily available yung produkto, maraming brand na nag exist medyo reasonable na po yung 15 to 20% na profit po dyan. Pero kung sarili nyo po yung brand, that's the start. Eventually, mapalakas Hayakin po siya. Gawa po kayo na mas magandang marketing strategy in the future pag may puhon na na po talaga tayo. Wala naman nag-uumpisa ng malaki. Lahat naman nag-uumpisa ng maliit. Okay na po yan kung 30,000 per month po yung target po ninyo. Ano kaya magandang gawin na pizza business bigla kasing nagkaroon ng maraming pizza business? Ako po masasagot ko branding. Kasi kahit maraming nag exist na pizza, si Greenwich, si Pizza Hut, si Shakey's, si Angel's Pizza, even yung mga newcomer na brand, nabibilan pa rin naman sila. Not because of the pizza but because of the brand. So, kailangan nyo po, pinaka-best way kung startup po kayo, ito po ah, ang sikreto. Gusto nyo i-promote yung, yung produkto ninyo, be present to all social media platform. Sir, ano pa pinaka-best na free marketing na para ma-showcase ko yung lasa, yung kung paano namin ginagawa yung pizza namin? Sa TikTok po, ang pinaka-maganda niyan. So, i-demonstrate nyo po sa TikTok kung paano niyo niluluto, yung mga toppings, ano yung special sa inyo. Ang attention span po ng tao ngayon sa social media is 1 minute to 3 minutes na lang. Dati dati nakakatagal pa tayong nanonood. Pagka YouTube, ready kang manood dyan ng 15 to 20 minutes, up to 30 minutes. Pagka Facebook, 1 minute lang yan. Pag TikTok, 1 minute to 3 minutes. So, maganda ma-demonstrate natin na mabilis kung ano yung ino-offer natin sa social media. Gawa tayo ng magagandang video. Kopyahin nyo po yung mga effective. So, paano ko malalaman, sir, kung ano yung effective? Hanap lang po kayo, pizza business sa TikTok. Lalabas po yung mga gumagawa ng pizza doon. Even sa Facebook, sa IG, itype nyo lang po. Kuha po kayo ng idea. Social media is the best way for you to promote your brand. Yun po ang kagandahan sa panahon po natin ngayon. Bakit? Dati, para makilala yung brand mo, you have to advertise to where? Radio, TV, and print ads. Yan lang po ang platform before. Ang tawag po sa kanila is try media. Okay? Ngayon, meron na pong social media. And social media is a platform na kung saan naroon yung maraming tao. Where do you market your products, your business? Through social media. Do I have to spend in advertising through social media? Depende. Kung magaling kang gumawa ng content, pwedeng hindi ka na nagbabalik bayad kay Facebook or kay TikTok ikaw pa yung binabayaran same thing with YouTube same thing with TikTok so anong ibig sabihin be a content creator gusto mong mapalaki yung negosyo mo kailangan maging content creator ka sir pwede po ba ako kukuha ng taga advertise ng product namin ang target market ko lang naman is dito lang muna sa city namin dati kasi yung hindi pa kami busy sa store namin, kami mismo ang nag-advertise ng product namin sa black market. So far, effective po siya. Kaso lang, simula nung nabisi kami sa production ng product, wala na kaming time mag-advertise sa Facebook sa mga black market dito sa city namin. Sticker po na product. Motorcycle. So ganito lang po yan, sir, no? Para masagot ko po kayo ng tama. I'm sorry, sir, ha? Pero napakadali lang po i-advertise yung negosyo natin kahit nasa store operation ka. Kasi cellphone at daliri lang po natin yung gumaga na we can do effort. So kung doon po tayo kumikita before, ituloy po natin yon kasabay noong ginagawa natin presently, di ba? Kasi ang pagpo-post po sa social media, it would not take you one hour to two hours. Sir, gusto ko po yung scheduling kasi gabi talaga yung pupwede para may free time ako. Paano po ba yun? Meron po bang auto-post? Meron po tayong tinatawag na schedule posting sa Facebook. Tignan nyo po yan. Pumunta kayo ng Creator Studio, meron po doon option kung ipopost nyo na ngayon or naka-schedule siya ng post. So, ibig sabihin, pwede silang gumawa ng 15 30 posts in one day? O yun naman pala po, pwede naman po eh. So yun, imposible hindi natin maharapan. Sana nakatulong po yung advice ko, sir. Alright? So with that, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and good night!